Magandang araw mga boss. Nandito tayo ngayon sa probinsya na ang Bicol at sa sound check tayo ng ating sound. Ito yung gagamitin natin na W box at nakaload dyan mga boss, Live Pro 18 na 1000 watts. Ayong sa midhay naman D50 na crown na 500 watts at sa Twitter naman ay 500 watts din. So dito mga boss, ikakabit natin yung galing mixer. Papunta sa ito naman boss, papunta sa equalizer. Ang out ng mixer, in natin sa equalizer. Ito naman isa. Ito naman sa isa. Saan na ba yan? Tapos mga boss, yung out naman ng equalizer, i-in naman natin dito sa crossover. Yung kabilang channel naman inaman natin doon sa isang channel kabila. Tapos mga boss, yung out naman ng low, inahin mo natin yung low. Papunta naman dito sa ating C15 na pang sub. Bale gagawin naman natin ito boss na ipaparallel na lang natin ito para isang channel lang. Tapos yung high naman, yung mid high, yung out naman ng mid high, yung dito naman sa ating CS7 na 450 watts channel A, ipaparallel na lang din natin. As ito naman, papunta naman to sa ito naman boss yung papunta sa natin, galing sa laptop. Kakabit natin sa ating laptop sa kabila. Ayan na mga boss, at magsa-sound check na tayo. Bale yan mga boss, yung sound check natin. Ayan yung nakaload dyan sa W box, 1000 watts na Live Pro. Yun sa mid high naman, crown na D50 na 500 watts. Yung high naman 500 watts din. Dito yan nakaload ba boss sa C7 yung mid high natin. Yung sa 1000 watts na Live Pro, dito naman sa C50. Tapos ito yung mixer natin na iMix na Mix 800. Bale ito yung gamit natin na laptop na virtual DJ mga boss. Bali ito yung mga boss, mga DJ natin, mga bata pa.
Si DJ Mark. Tapos yung isa, sino ngayon boy? Sino ngayon? Justin. Si Justin, DJ Justin. Ito yun, DJ natin, si DJ Mark, DJ Sever. Ito yung gamit natin mga boss, virtual DJ, tapos naka USB lang tayo. Ayan mga boss yung ating pangalan ng YouTube channel, MCX Vlog, Sound and Light. Pa-subscribe na lang mga boss. Maraming salamat. At ito yung likod ng ating power amp, yung C7, tapos yung C50 natin. Ayan boss yung mga setting natin. Kinshana. Yeah. Okay, I buy Kinshana. Kinshana.
Uy, labyo! Ako mata si Jim. DJ7 Remix. Maganda talaga boss ang tunog ng ano, W box kahit 1000 watts lang na ano, D18. Ano, mga 15 meters yan boss yung distansya niya. Galing dito. Bali nakalo dyan mga boss yan si 50 na 16 watts. And DJ7. Ano sa W box na speaker, live pro 1000 watts. Ayan tunog na ganyan tunog niya mga boss. Bali ito yung volume natin. Hanggang dyan lang. Ano lang to eh, 1/4 lang mga boss. Bali ito yung ano natin, galing laptop. Gerder and DJ7 Remix. Pakinggan natin mga boss sa malapitan kung ano ang tunog niya. Tapos nasa 5 meters to mga boss. John Lunta, Mark Gerder and DJ7 Remix. DJ7 Remix. Bomba.
John Luntao, Gerde, and DJ7 Remix. Here John Luntao, Gerde, and DJ7 Remix. DJ John Escafe. Edgar Ganya Remix. DJ John Escafe. Edgar Ganya Remix.